Sana magbigay ng magandang laban. Ayan o, mahaba talaga tong pula pusod natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, bihira lang makita ng ganito kalaking pula pusod. O, ayan. Dapat papakawalan ko to sa mangga o kaya sa saging kasi o kaya sa kawayan. Kasi madalas to sa mga madadagta. Ayan. Yo, what's up sa inyo mga kadagit. So, darating ko lang galing trabaho, duty, sobrang traffic, napakadaming sasakyan na inassist namin. Tapos nagpunta pa ako ng Quiapo, inutusan ako ng hepe ko. Nagkambas kami ng mga radyo, tapos bumili kami ng mga battery ng radyo namin. So, syempre, shoutout muna kay Cyrus Del Mundo. Syempre, yan, yung kasama ko kanina, supervisor yan ng radio base namin. At sa nag-request pala na itong paglalabanin ko, shoutout sa iyo. Ito yung kanyang pangalan yan, nag-comment siya. Sabi ko naman sa inyo, kumukuha ako ng mga shoutout sa mga last video ko na ginagawa. So, kung napanood nyo yung laban namin ni Jason Webb, laban dun sa may gagambang mais niya at saka sa gagambang puti ko. Sobrang nahirapan dito yung gagambang puti. Akala ko talaga mamamatay na. Kaya nung nalaglag yun sa akin, tinigil ko na. So dineclare ko na panalo si G Kasapot dito. At ngayon nabuhay yung gagambang puti ko. Susubo ko siyang ilaban sa salmon na nag-request. So shoutout ulit sa'yo sa nag-request. Ayan. At sa laki mga kadagit, halos parehas lang naman ang katawan, pero mahaba talagang itong pula pusod o gagambang puti. O may nagbansag pa nga dito, nag-comment si Tisoy daw. So, salamat sa mga comment nyo. Abangan nyo rin pala yung nalalapit naming Spider Tournament. Sa January 26 na po yan. Ang details po at kung saan po kami maglalaban sa Marikina po yan. Punta po kayo sa FB page ko mga kadagit. Ayan po, Ryan DC Mandaragit. Para makanood po kayo. Libre lang po yun. Wala pong entrance yun. Saka sa mga gustong sumali, sumali rin po kayo. Lalo na sa mga vlogger. So, ang title nito ng aming tournament, Pinoy Spider Vlogger Tournament 2020 Season 2. Kung nabalitaan nyo po, yung nakachamba po tayo noong 2019, tayo po yung pinalad na mag-champion. So, ito yung gagambang puti natin mga kadagit. Matalo manalo mga kadagit, pakakawalan ko na to. Matalo manalo, promise yan. So, salmon ang kalaban niya. Inunahan ko na kayo, mas malaki ng konti ito. Kung ang size nito good, yung size ng salmon parang TM na pagod pa lang siya, yung papuntang good pa lang. So game na tayo kadagit. Game na. Sana magbigay ng magandang laban. Ayan o, mahaba talaga tong pula pusod natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, bihira lang makita ng ganito kalaking pula pusod. O, ayan o. Kaya nga sabi ko sa inyo, bihira lang makita ng ganito kalaking pula pusod. O, ayan o. Uy, nalaglagan sa salmon, kadagit. Wow. Sabi ko nga sa inyo, kadagit, bihirang-bihira ako makapakita ng pula pusod na ganito katapang. At saka malaki siya. Ay, sorry. Nabubulol ako. Malaki siya. Kasi yung mga pula pusod na pangkaraniwan ko na ano lang, yung maliliit lang, yung mga tangkal lang. Ito kasi tiyan mo, good size siya So game pa. Nako, uy, pangalawang laglag para sa salmon. Isa pa ulit. Ay, wala na tong salmon. Pero bigyan natin ng chance. Tumahay na. Ayan yung salmon natin kadagit baby salmon. Uy, nakatalikod na yun Pero mas malakas yung salmon. Mas malakas siya sa parang wala siyang nangyari pero wala. Panalo yung gagambang puti. Ay, mahina na yung gagambang puti Wala na. Siguro kaya nagkaganito kadagit sa sobrang dami ng laban niya na
Tapos sunod-sunod yung laban. So, pero sabi ko nga sa inyo, matalo manalo, pakakawalan ko to. Bubuhayin ko to kadagit. Meron akong gamot sa gagamba. Gusto nyo malaman kung ano? Baka di po kayo maniwala. Sabihin na po natin. Natutunan ko lang to sa tropa ko rin. Nagpapakulo ako ng dahon ng bayabas, mga kadagit. Tapos pagka lumamig na po yun, dyan lang, naka-stack lang. Malamig siya. O pagkatapos ng laban, imbis na sa tubig ko linulublob sa dahon ng bayabas, napakabilis matuyo ng sugat ng gagamba, mga kadagit. Maniwala po kayo sa akin. Subok ko na po. Kaya nagugulat yung iba kung bakit daw katatapos lang ng laban ng gagamba ko, laban na naman bukas, laban na naman bukas, laban na ng laban. So ito, ilang sunod na yung laban na ito, mga kadagit. Itong gagambang puti na to. Pero sabi ko nga sa inyo, matalo manalo to, papakawalan ko na to, mga kadagit. Oy, wala na to, kadagit. Tigil ko na, mga kadagit. Panalo na gagambang puti dito. Bubuhayin ko pa ulit ito. So lulublob ko lang muna to doon. At syempre, maraming shoutout sa inyo. Kumukuha ako ng mga shoutout natin sa last video. Pakitingin na lang sa dulo. Pati yung mga idol nating mga vlogger na sa dulo rin. So hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutan pumunta sa FB page ko para makita nyo yung details kung saan lugar kami magtutournament sa Marikina. Diyan ko po ipopost yan. At hanggang dito na lang. God bless inyo lahat. So ayan, mga kadagit, gagambang puti. Ayan. So pakawalan na natin yan. Ayan, pagkatapos ng laban niya sa Samon. Ayan, ayan o, bukid. Ayan. So paalam na sa'yo. Bye bye.